May contingency plan daw ang Philippine Sea Games Organizing Committee sakaling maging masungit ang panahon sa mga venue dahil sa Bagyong Tisoy. May ulat on the spot si Ian Cruz. Ian? Yes, Rafi, hinihintay na nga natin ang pagsisimula ng press conference dito sa International Media and Broadcast Center. Ito yan sa Clark Freeport Zone. Rafi, isa sa mga inaasahan ngang tatalakayin yung kahandaan ng Philippine Sea Games Organizing Committee sa paparating na Bagyong Tisoy. Kung ang opening ceremony sa Philippine Arena sa Bulacan ay ligtas sa banta ng bagyo, sa taya ng Pagasa makakaapekto ang bagyo sa bandang Martes at Miyerkules sa CALABARZON, Metro Manila at Central Luzon. Ito pa naman, Rafi, ang mga rehiyon kung saan ang konsentrasyon ng iba't ibang laro. Sinabi sa GMA News ni Attorney Jerry Ocias, ang tagapagsalita ng FISGOC, matagal na nakaplano ang iba't ibang contingency measures, kabilang na nga rito ang sama ng panahon. Kabilang sa mga tututukan nila ang mga outdoor games na siyang maapektuhan ng bagyo. Kabilang na dyan ang mga larong polo, football at ang mga kompetisyon sa dagat gaya ng surfing, dragon boat, pati na ang triathlon. Ayon kay Ocias, direkta sila nakikipag-ugnayan sa Pag-asa. Kapag may pagkulog at pagkidlat, suspendido agad ang mga outdoor game para sa kaligtasan ng mga manlalaro at manonood. Kung may pagbaha, suspendido rin ang laro. Ang pagpapahinto ng laro ay iniaatang ng FISGOC sa mga competition managers sa iba't ibang venue. Regular din daw silang kukonsulta sa mga competition managers o regular din daw nakukonsulta ang competition manager sa Pag-asa para nga sa mga weather update. At Rafi, kung hindi naman daw maisakatuparan yung laro sa itinakdang date, ay maaari naman daw mag-adjust ang mga competition managers para nga matiyak lamang ang kaligtasan ng mga manonood pati na ng mga manlalaro sa 30th Southeast Asian Games, Rafi. Iyan, nabanggit na ba nila kung ano yung mga adjustments na ito? Dahil yung Japan nakaranas na rin ng ganyan, yung Rugby World Cup doon, may dumating na bagyo roon, so kinancel talaga nila yung games. Pero sa atin ba, cancellation or ililipat sa ibang venue? May nabanggit na ba sila, Iyan? Well, sa ngayon, Rafi, ang nababanggit ni Attorney Ocias ay isususpend itong mga laro, like halimbawa itong triathlon, Rafi, tatamaan talaga ito, December 1 to 4 yung kanilang schedule, pero yung unang araw nila ay hindi tatamaan dahil December 1 'yon, linggo. Pero yung mga susunod na araw, baka dahil nga hanggang A4 lang naman sila, kung talagang masama ang panahon na 'yon, baka ilipat sa ibang mga araw, dahil nga ang inuisip talaga nila ay ang kaligtasan ng mga manlalaro at ng mga manonood. At yun nga, Rafi, kapag may kidlat, pag may pagkulog, definitely talagang suspended kaagad ang laro. At like doon naman sa mga surfing at sa mga competition, like yung sailing, pag malakas din naman sobra ang hangin, Rafi, yung wind factor ay i-consider din nila sapagkat mahirap din na idaos ang kompetisyon kapag ang elemento ng hangin ay talagang napakalakas. So sa ngayon, ang sinasabi nila, Rafi, ay isususpend muna nila. Pero hinihintay natin yung press conference, kung may iba pang mga inilatag, yung grupo ni General Katapang, kung may paglilipatan sila ng mga venue. Pero right now, sinasabi nila sa atin ay sususpinde at hindi muna idaraos yung mga laro kapag may mga sama ng panahon, Rafi. Yun na nga, magiging logistical problem yan, diba? Kapag kailangang ilipat yung venue, bukod sa logistics, yung security. And of course, yung mga audience na iba siguro nakabili na ng ticket at alam nila kung saan sila pupunta. So, gaano kaya kabilis yung abisong gagawin nila, Ian? Yes, Rafi, yun yung malalaman natin mamaya kapag sinagawa na nila yung press conference. Talagang isa rin talaga yan sa inaalam natin dahil papaano nga, Rafi, kung ang isang lugar ay binaha, papaano kung ang isang lugar ay talagang hindi na mapagdarausan dahil tulad na lamang, Rafi, halimbawa nga yung sa sailing, papaano nga kung siyempre si Bagyong Tisoy mag-exit ito sa West Philippine Seaside at nasa Subic Bay yung mga events ng karamihan doon sa mga lalaroin sa karagatan at papaano nga alam natin, Rafi, by experience natin sa pagko-cover ng bagyo, matagal pumatag yung dagat ibig sabihin talagang for few days after ng bagyo ay talagang may malalaking alon. So, iyan talaga ang binabantayan natin kung saan sila lilipat ng mga venue kung sakaling kakailanganin ito, Rafi. Okay, maraming salamat, Ian Cruz.